Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugul, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau!
Arangkada Lunes at ito na naman ang Tambalang Pares. Ako si Papa P ang magpapainit at magpapatuloy sa inyo ng mga kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. At kasama ko ang aking kapares na si Irish Kawili. Good morning. Hello, good morning partner, good morning mga ka-Orangers, good morning, happy Monday! Nako, simulan po natin ang linggong ito na maaliwalas, masaya, at aktibo. Good morning partner, kumusta ka? Yes naman, oo naman. Talagang ngayong Lunes, ang kamustahan natin talaga arangkada. Dahil simulan natin ang linggo na bigay todo at with our inspiring stories at balita na ating ibibigay sa ating mga ka-Rangers. Tama, di ba, Irish? Tama ka dyan, partner. Nako, mga ka-Orangers, tutok lang po kayo dito sa ating programa dahil ibibigay po namin ang mga pinakasariwang balita at magbibigay inspirasyon sa inyong linggo at pupuno ng kagandahan sa puso ng isa. Ayun, at nabanggit nga ang kagandahan. Napakaganda talaga ni Irish. Oo. At ayun. Yes, Irish, kamusta naman Salamat, ang iyong partner. buong araw or arangkadang Lunes? Paano ka umaarangkada? Bigyan mo naman ng tips ang ating mga ka-Rangers dyan, no? Naku, magandang simulan ang linggo, ang Lunes, partner, ng maagang paggising, di ba? Diyan nagsisimula lahat yan. So, maaga dapat tayong gumising at syempre, kumain ng almusal. Busugin po natin ang mga sarili natin ng almusal at syempre, wag pong mawawala ang pagtutok dito sa ating programa. Yes, oo naman. At ang dami natin pwedeng gawin, no? Irish, kapag arangkada, kung paano ka mag-motivate to have your urge or magkaroon ng energy para umarangkada, ay first, talagang magpasalamat muna tayo sa Diyos at magkaroon ng positive mind. Huwag lang positive sa COVID. Tama? No, tama ka dyan. Linawin natin yung mga positive na yan, partner. Kasi di ba mahirap na. Stay positive lang sa pag-iisip natin sa pananaw natin sa buhay. Huwag lamang po mag-positive sa COVID-19. Di ba, partner? Oo naman, at ngayon nga talagang usapang arangkada ay sa ating barangayan, arangkada ang isang barangay na kung saan ang dami nilang proyekto na nandoon ang collaboration with barangay officials o plan action nila at marami pang iba. At talagang na-excite itong barangay natin ngayong, Irish, tama? Tama. Excited ako ulit na makapanayam ang isang barangay at malaman, ma-share sa atin yung mga best practices ng kanilang barangay. Yes, oo. At para ma-inspire din ang ating mga iba't ibang makarating barangay. At syempre, kahit yung mga manonood ng mga ka-Rangers dyan, baka merong gustong tumakbo sa Disyembre 2022, mga barangay dyan at mga SK, ma-inspire kayo sa ating barangayan. At dagdag pa dito, Irish, makakasama natin ang isang babae na nagbigay at nag-motivate ng kanyang advokasya sa bloodletting alay para sa Baguio 2021 from Baguio Sessions Lions Club. Wow, talagang aariba ang kanilang pagtulong. Importante, lalo na ngayon, Irish, no? Yung pag-blood donation drive. Tama ka dyan, partner. Naku, importante yan dahil marami ang nangangailangan ng dugo, kaya we invite everyone na mag-donate ng kanilang mga dugo, di ba? Who knows, di ba? Baka may maisalba tayong tao na nangangailangan. Yes, oo naman. Indeed, ang ating bayanihan na hindi nasusukat lang sa pagbibigay ng pera, pagbibigay ng ayuda, ay nasusukat din sa mga ganitong mga paraan at marami kang pwedeng gawin at ngayong pandemya to share your part para sa ating bayanihan. At marami pa tayong pag-uusapan kaya tumutok lang mga ka-Rangers dito sa swak na pares na para sa inyong umagahan na ito ang Tambalang Pares. Ako si Papa P at ito si Irish Kawili ng Tambalang Pares ng Morning Balitaktakan!
fresh ng Arangkada Lunes. At Irish, kapag sinabi kasing arangkada, talagang full energy. At dyan sa Pangasinan, anong mga arangkada, campaign, movement, projects ang ginagawa nila? Naku, maraming umaarangkadang projects dito sa ating syudad. At syempre, isa nga dyan yung pagbabakuna. Naku, tuloy-tuloy lamang po ang pagbabakuna dito sa syudad ng Dagupan. And we're very fortunate and happy na yung pagbabakuna sa mga residente ng Dagupan ay talagang puspusan at makikita sa data na talagang efficient yung pagbabakuna dahil umabot sa mahigit 100% ang kanilang nagamit mula sa nagamit na mga bakuna nila. At talagang good news yan. At patuloy rin dito ang ating arangkada. At may mga balita din tayo dyan sa Dagupan, tama, patungkol sa pagbubukas na ng school year natin ngayong araw. Merong mga medyo bad news naman dahil hindi pa natin pwedeng buksan. Tama, ang ibang eskwelahan dyan sa Dagupan? Yes, tama ka dyan, partner, kasabay nga ng pagbubukas ng school year na ito ng Department of Education. Sinuspende ng City Government of Dagupan ang school opening until October 14, base po yan sa Executive Order number 29 series of 2021. So this is the suspending the September 13, 2021 opening of classes in the city of Dagupan due to the current public health emergency. So suspendito po ang opening of classes including face-to-face interaction such as releasing of modules. Pero yung mga partner, mga activities na hindi nagre-require ng physical presence or ng face-to-face interaction ay tuloy pa rin po. Kasama po dito yung mga ongoing na nagsimula ng mga online classes and others na hindi naman kinakailangan ng face-to-face interaction. Exempted po sa ordinance na ito ang mga colleges and universities na allowed mag-conduct ng face-to-face internship and in-campus lab classes ng kanilang medical and health allied program. So, this is because the surge of the COVID-19 nga, hindi lamang dito sa syudad, kung hindi sa buong Pilipinas, di ba partner? So, mas mabuti na mag-ingat, iwasan muna yung mass gathering and yung face-to-face interaction. So, eto nga, medyo good news siya in a sense because it shows na pinapahalagan po natin ang buhay ng mga estudyante at ng mga magulang na kung sakali mang kukuha sana ng mga modules ng kanilang mga anak. Ayun, talagang bigyan natin ng perspektibo na good news yan dahil para din sa pag-iingat din ng ating mga kabataan na papasok, di ba? Irish, at dito nga sa Cordillera, umarangkada din ng ating 160 contact tracers ay nagkaroon ng kanilang pagsasanay sa paghahanap or contact tracing process. At kaugnay nga dito, last September 8, nagkaroon ito ng malawakan na kung saan itong 70 naman ay mga bago at rehard from our para makatulong sa ating augmentation personnel sa DILG, Baguio Police Station, PMA at iba pang mga private sectors. At kaugnay nga rito, sabi nga ni Mayor Magalong, pinaigting talaga ang mga pagsasanay na to dahil sa tumataas na kaso ng ating COVID-19. Kasabay pa nito ang pagpasok ng Delta variant dito sa syudad ng Baguio. At kaugnay nga dito sa training na to, nahanay ito sa tatlong module. First module with our Dr. Panes, our hardworking na Dr. Panes, our epidemiologist, na kung saan pinag-usapan kung ano talaga at ano ang kakayahan ng isang COVID-19 variant at yung mga bagong variant para sa ating contact tracers. At pangalawa naman ay para sa ating process naman ng paghahanap ng mga contact tracers. And lastly, for our 3 mga legal process to have their knowledge naman sa paghahanapan with different legal process naman. At Irish, talagang ariba no ang mga laban natin tulad ng ginawa ng city government dito sa Baguio na kung saan nagkaroon ng seminar and knowledge information dissemination din also sa ating mga contact tracers. Di ba, Irish?
Tama, partner. Yes, good news yan dahil dagdag na naman ito sa mga makakatulong para sa ating community, di ba? Ito yung mga modern day heroes natin, kaya para sa mga dagdag contact tracers natin dyan, na mag-ingat po tayo, doble ingat po, and isinasama po namin kayo sa aming mga prayers. Ayan, oo naman. At ngayon nga, alam mo Irish, last Saturday, nagkaroon ng bagong record, high record ang City of Baguio na kung saan umakyat po ito ng 289 na case that day. Natalo niya na. Wow. Natalo niya na ang kaso nag-record for last April 2, 2021. At kinalulungkot talaga natin na pataas na ito. At I hope na magkapit-bisik tayong lahat para malabanan ito. At ayon nga sa isang seminar or press con with our Dr. Panes, pinapayuhan niya na ang variant na to ay patuloy na papasok na din sa ating household, sa mga workplaces, at sinabihan niya tayo na sarili na lang talaga natin ang kailangan nating bigyan ng kakayahan para malabanan ito. Kumain ng healthy at always our health protocols. Irish. Yes, nakakalungkot, partner, pero dapat presence of mind, mga ka-arrangers. Alam po natin kung ano ang dapat gawin para masugpo natin, ako hindi man masugpo totally, ay mabawasan yung pagkalat ng COVID-19, di ba po? Lalo't isa nga sa mga dahilan daw na mabilis ang pagkalat ng COVID-19 ngayon ay yung hawaan sa mga bahay-bahay at sa mga workplaces. Yes. So, wag po tayong magpakampante, mga ka-arrangers. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-iingat. Lagi po tayo magsusot ng face mask, face shield, and also observe public minimum health standards, di ba, partner? Yes, oo. At ito nga, talagang yung Delta variant din natin, ayon din kay Dr. Panes, madali itong makaapekto dahil kaya niyang mabigay to 5 to 8 person na maka-infect agad sa isang bahing lang or sa isang place na kulong at kulob. At talagang pinag-iingat talaga natin na iwas-iwas na po tayo sa maraming tao. Kung hindi naman kailangan lumabas, wag na po tayong lumabas, mga ka-rangers, at piliin na lang natin na magstay sa bahay. At ayun, at sa ating mga sandata naman, itong sandata talaga natin, Irish, ang bakuna. At para pagbigyan natin ng booster para labanan ng COVID-19. Ayan, arangkadahin mo na yan, Irish. Para sa ating COVID-19 vaccination schedule, mga ka-arrangers, ang first dose po, no stubs needed. Ngayon po yan, September 13, 2021, from 8 a.m. to 2 p.m. sa Baguio Country Club. So, ang mga pasok po dito ay ang mga nasa A4 category. Ito po yung mga frontline personnel in essential sectors, residents or working in Baguio City. Magdala lamang po tayo ng government-issued ID or company ID with Baguio residents. So first come first serve po ito, mga ka-arrangers. 1,000 doses po ang supply para sa bakunang ito. Kaya para sa mga pasok po dyan na magpabakuna, i-grab na po natin ang opportunity. Ayun, at ingat-ingat pa rin po tayo kahit pipila tayo dyan sa ating mga vaccination site, ay panatilihin pa rin natin na sumusunod tayo sa ating health protocols dahil patindi na ang bagsik ng Delta variant also na pumasok na dito sa syudad ng Baguio. At Irish, bigyan naman natin sila ng good news dyan dahil eto na, nalalapit na ang ating, it's a season of giving, ika nga nila, at Burr month na, nararamdaman na natin yan. Ito na ang maagang pamasko, hatid ng Robinson Place, La Union para sa ating, it's a virtual event ngayong September 19. Nakaka-excite yan, di ba, Irish? Wow! Naka-excited din ako dyan. Ako, sino ba yung mga nandyan, partner? Oo, arangkada yan. Nandyan ang ating Her Majesty Ma Salvador at ang ating bibo at comedian actress na si Kakay Bautista. At hindi din papatalo at aarangkada din ang ating mga host, Kiko Villalba at si Angelica Maglanto. Hello po. Ayan, naka-excite yan, Irish. Dahil kakaiba ito. Dahil virtual event at magbibigay tayo ng exciting prizes para sa ating mga viewers at mga tenants. Ako na-excite
na-excite na ako dyan, ha, nako. Yung mga pa-prem, yung mga car rangers, nako, wag nating palalampasin yan. At syempre, it's nice to know na may mga ganitong events na magpapasaya para sa atin sa kabila ng mga hamon na kinaharap po natin. Oo naman. It will give us a glimpse of hope and spark of happiness despite ng nararamdaman nating pandemya with our, syempre, nandun ang ating Her Majesty Maha Salvador, di ba? Talagang bibo yan. Yes, at ano ko. ibibigay niya kanyang gila sa dance floor. sa Hataw mga na hataw sa performances. dance floor. Oo. At ito na nga, at ngayong araw, arangkada Lunes, ay makakasama naman natin ang isang youth leader. At kapag sinabi kasi nating barangayan, Irish, ikaw, kapag sinabi nating barangayan, ano yung mga nakita mo na insights sa mga ginagawa nila? Nako, dito sa barangay na segment natin, partner, dito mo makikita yung mga paghuhugutan mo ng inspirasyon at you know, yung mga best practices na makikita natin sa bawat barangay dito sa ating community. So, it serves as an inspiration para sa iba pang mga barangay. Kung may makita po tayong mga magagandang gawain nila, nako, ito yung partner, yung mabuting pangongopyang araw, di ba? Ang magandang may dudulot nito dahil nga, syempre, kung makita mo na maganda ang resulta nito sa ibang barangay, naku, pwede mo rin itong gawin as long as yun ang kinakailangan ng iyong barangay. So, hindi po masama na paghugutan natin ng inspirasyon itong mga programa at proyekto ng ibang barangay. As long as, syempre, i-acknowledge po natin sila na sila po ang inspirasyon natin. Ayun, at talagang ngayong lulusubin nating barangay ay Barangay Cabinet Hill Teachers Village na kung saan isang SK chairman ang binigay ang kanyang serbisyo. Let's welcome Sir Menard Lopez Valera. Good morning. Ayan, at wow, talagang ayan si Sir Menard. Sir Menard, good morning. Ayan na, sir. Hello! Yes, Sir Menard, i-on po natin ang audio natin para marinig ang ating napakagandang boses. Oo. Sir Menard? Ayun, at mamaya pag-usapan babalikan natin ang ating youth leader from Barangay Cabinet Hill Teachers Village. At ngayon, pasalamatan muna natin ang NGCP, Muzars, TG Home Builders, Baguio Country Club, Lemon Hotel, Love's Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio, Lorma Medical Center, My Manox at Sangyup Pocha. Ano pa ba, Irish? Thank you so much also to Studio Coffee, Wala Nang Aw sa Pau, Kati Alice, Amyanan Balita, at Pines Estate Gaming Corporation. At ayan, bati-bati naman tayo sa ating mga viewers ngayong araw, Irish. Hello po sa lahat ng nanunood ng ating Morning Balitaktakan and para po sa mga nag-umpisa na ang klase, sa mga lugar na kung saan nag-umpisa na po ang mga klase nila. Nako, doble ingat po tayo at sana magsilbing inspirasyon itong pagbubukas ng klase na meron pa rin po tayong pag-asa para at pagkakataon, hindi po dito natitigil ang ating mga pangarap. Patuloy lamang po tayong magsikap at magsipag. Siyempre, kasama dito ang pananalig sa Panginoon. Ayun at naman, at kahapon nga, Grandparents' Day. Ayan, hello po kanila Lourdes Tulyok at Godofredo Tulyok. Happy Grandparents' Day kahapon at mahal na mahal ko po kayo sa Manawag Pangasinan. Laging nakatutok. Ikaw naman at mga Big Smiles people, Ronit Solomon, Alvin Matias, ating Kasim Khaled, Mark Angelo Mamitag. At ikaw naman, batiin mo naman ang iyong grandparents, Irish. Belated Happy Grandparents Day sa aking nanay at tatay na talaga namang nagpalaki sa akin, isa sa mga nagpalaki sa akin na masasabi kong doon ko nakuha yung mga values na dala-dala ko hanggang ngayon. And syempre sa mga yumaong grandparents natin, pasalamatan pa rin po natin sila dahil sa guidance and pagmamahal. Naku partner, ibang-iba ang pagmamahal na binibigay ng mga grandparents. Naku, relate ka ba dyan?
Yes, oo naman. At marami pa tayong pag-uusapan at papasalamatan ngayong Arangkada Lunes. Kaya't mga ka-Rangers, tumutok lang at huwag nyo nang ilipat ang iyong mga channel at itago nyo na ang remote para wag nyo na ilipat, no, Irish? Itago nyo na. Wala nang lipatan ito, partner. Tuloy-tuloy na ito. Yes, oo. At ito ang tambalang pares ng morning. Balitaktakan! Diba? Sabi namin na wag nyo na ilipat ang iyong channel dahil mabilis at arangkada ulit. Di ba, Irish? Naku, nagbabalik ulit tayo, di ba? Sabi ko sa inyo, wala nang lipatan ito, mga ka-arrangers. Tuloy-tuloy na natin to, di ba? Arangkada Lunes. At ngayong baranggayan, mga kasama na natin at nahagilap na natin si Sir Menard. Good morning, Sir Menard. Wow! Hello, Sir Menard. Hello, Sir Menard. Sir Menard, hello po. Oo. Yes, oo naman, ayan na talaga, no? At ang ating baranggayan ay marami tayong nakita na for the past weeks or past months. At I know, Irish, sa inyo dyan, ano mga ginawa nilang arangkada naman sa specific SKs natin? Naku, bibitinin muna natin si Sir Maynard dahil may mga kailangan nga ayusin, di ba, partner? Pero umaarangkada ang iba't ibang barangay dito sa Dagupan City. Mayroong mga nagbibigay ng mga kasabay nga nitong pagbubukas ng klase, pagbibigay ng mga school supplies na magagamit ng mga kabarangay nila na mga nag-aaral pa lamang. At syempre, hindi papatalo dyan yung libreng printing services, di ba? Oo naman, oo. At Irish, kwentuhan mo naman kami kapag sa mga kabataan naman dyan, buhay na buhay ba ang volunteerism sa ating mga kabataan na patuloy na nagbibigay ng kanilang tulong sa ating barangay? Yes, partner, buhay na buhay nga yan because alam mo, maraming kabataan ngayon ang talagang mulat na at syempre masasabi nating may pakialam talaga sa mga nangyayari sa kanilang paligid. Meron din yung mga parte kahit hindi sa mga barangay, meron mga certain organizations, youth organizations, at kahit mga mag-aaral sa kanilang mga kurso na nagbibigay ng tulong sa kanilang mga kamag-aral, yung mga ganyan, yung mga donation drive at iba pa. Nako, i-share ko lang dito yung mga ginagawa ng ibang mga communication students dito sa Dagupan City, partner. Oo. Ayan, talaga kariba, no? At yung mga Yes, kausap tama ka talaga dyan, natin, partner. dito nga sa amin, bigay todo din ang kanilang parte ng mga kabataan. Example na dito ang ating Bayanihan Cordillera na kung saan yung last time na nagkaroon ng sunog sa isang eskwelahan sa Bantik, Itogon ay nagkaroon ng malawakang pagtutulungan kahit sa maliit na bagay, mga notebooks, mga naiwan nilang mga hindi na nagagamit na damit, pwede nilang i-donate, di ba, Irish? Yes. Tama ka dyan, partner. Walang maliit o malaking bagay sa pagtulong mga ka-arrangers. Kung ano po ang kaya nating ibigay, malaking tulong po ito para sa mga taong nangangailangan. So wag po nating isipin na merong mga maliliit na or malalaking tulong dahil pantay-pantay po yan. As long as na-acknowledge po natin ang
kakayahan nating magbigay ng tulong at syempre, alam po nating magbigay or magbalik ng good deeds nga sa ating mga kababayan. Oo naman, buti sila. Nagbibigay pabalik. Ako, nagbigay ako pero hindi binalik. Ah, Nako, parang ayoko nila magsalita sa mga ganyan kasi parang masyadong masakit. yes naman, oo. At ito, talagang marangada din ating mga viewers. Ayan, good morning sa ating Hong Kong Rangers. Hello, Brenda Tulok Baldoza. At hello, Ma'am Charmaine sa mga staff ng Lemon Hotel. At nakakamiss na ang ating strawberry champurado. At mga ka-Rangers, Wow! try nyo yan. Oo, at ikaw kapag Nako, bumisita gusto dito ko kay i-try Irish, yan. Nako, partner. oo, try mga strawberry champurado ng lemonade. Talagang ariba ka. Talaga. Oo. Nako, hindi ko yan palalampasan kapag nakaakit na ako sa Baguio. Yes, oo. Namimiss ko na ako makyat. Oo naman. At marami pa tayong pag-uusapan mga ka-Rangers. Magbabalik ulit po kami ang Tambalang Parish ng morning. Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TG Home Builders po. Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Smart City Command Center, malaking tulong sa syudad ng Baguio. Yan ang balitang ibabalita ni Charles Nicolimon. Asam ng Baguio na maging smart city. Buena manong hakbang ang pagbubukas ng command center nito. Increase our capacity to prevent and respond to emergencies and disasters, to preserve our environment, to speed up government services, to improve our social and health system, and to protect lives and properties. This project will establish a holistic, integrated smart city platform, which includes the command center, a unified communication platform, a video management system with video analytics, computer-aided dispatch, geographical information system, big data analytics, smart mobility, smart environment, smart governance, smart health system, smart traffic signalization, smart Baguio people. Sa pagbubukas, ipinasilip ang kakayahan nito mula sa monitoring ng hangin ng syudad, monitoring sa traffic, hanggang sa face at plate number recognition. Isa rin sa mga gamit ng command center ang tulong sa pagsugpo sa kriminalidad at monitoring ng aksidente. Kanina, ipinakita ang senaryo sa pagresponde sa isang krimen at monitoring sa unit ng pulisya sa command center. May tatlong lalaki nakabonet at maumpas. Yung una naka-red shirt at may hawak na maliit na baril. Pangalawa naka-white shirt at panghuli naka-black shirt. Lahat po sila sumakay ng Innova na white, walang plate number, palabas ng Marcos Highway. Okay ma'am, salamat po sa inyong information ma'am. Yes sir, this is 911, code 67348. Baguio in my packet or BIM report call was received pertaining to a robbery. Ladies and gentlemen, what you're seeing now is the heart of the BIM 911 Emergency Management System with Hyper Radio Communication System Project. Malaki raw tulong nito sa pagpapabilis ng pagresponde ng pulisya at BFP. Yes, mapapabilis talaga yung response natin dito dahil nakita nyo naman yung caller pwede niyang i-video kung nasan siya at mas madali nating malocate through dito sa GIS map natin. So mas madali na yung responde natin because alam na natin kung saan talaga yung tumukin natin na lugar. Dahil dito, tiniyak ng Department of Information and Communication Technology o DICT ang suporta ng ahensya sa pamalang lungsod. With this, your Department of Information and Communications Technology stands in full support of this command center for the smart city system of Baguio. We commend the city government of Baguio as the front runners of this initiative for continually developing digital solutions that will help us build ICT-enabled and truly resilient cities. Ipinaabot naman ni Pangulong Duterte ang pagbati sa pamalang lungsod sa pagtatayo ng kauna-unahang Smart City Command Center sa buong bansa. Transforming the city of Baguio into a smart city that is data-driven and technologically enabled during the time of national emergency is a feat worthy of recognition, considering the many challenges that all local government units, not only in the country but even globally, are facing. And today's launching and inauguration is a critical step towards pushing and institutionalizing innovations in the way we continuously define good governance. Sa ngayon, magagamit muna ang command center pagdating sa monitoring ng lagay ng trapiko sa lungsod at pagresponde sa mga emergency anumang oras. 1, 2, 3. Mga residente ng Pantal, Manawag, Pangasinan na biyayaan ng tulong. Samantala, nag-umarangkada naman ang bayanihan sa Dagupan City. Yan ang kwento na ating ibibida. Sa kabila ng nararanasang pandemya, buhay ang diwa ng pagtutulungan sa Barangay Pantal, Manawag, Pangasinan. 100 mga bata ang napangiti sa maagang pamaskong hatid ni Carl Javier. I think the very reason why we are conducting this kind of community outreach project is to help our people. Itong pinaka-reason, nagpakain kami sa 100 bata ages 4 to 9
Nagbigay kami ng mga vitamins at mga damit. Taong 2014 nang simulan ni Carl ang proyektong ito na naging tradisyon na niya taon-taon. Dahil sa mga donasyon at tulong ng mga kakilala at kaibigan, naging posible rin ang pagtatayo ni Carl ng munting community pantry para sa kanyang mga kabarangay. Upang masigurong lahat ay makatatanggap ng tulong, nagkaroon ng una at pangalawang batch ng pamamahagi ng grocery items. Ngayong pandemic, madaming nawalan ng trabaho, madami din nawalan ng pagkakakitaan. I'm also one of them because I'm in the creative industry. So ramdam ko sila at alam ko kung gaano kahirap yung mawalan ng trabaho at gaano din kalungkot yung walang maihanda sa hapag dulot nitong pandemya. Dating barangay kagawad si Carl at isang international makeup artist ng mga model at celebrity. Pansamantalamang nahinto ang kanyang karera dahil sa pandemya, tuloy naman ang pagbibigay inspirasyon sa pamamagitan ng pagtulong. Sa Dagupan City, 60,000 pieces ng surgical mask mula sa Temasek Foundation ng Singapore at Philinvest Land Incorporation ng personal na tinanggap ni Dagupan City Mayor Brian Lim. Aniya, malaking tulong ito para sa proteksyon ng mga frontliner ng syudad. Namahagi rin ng Philippine National Bank North Luzon 7 ng pagkain at face mask para sa mga miyembro ng COVID-19 vaccination team ng Dagupan. Ayon kay Mr. Carlo Chua, area head ng PNB North Luzon 7, paraan nila ito para mapasalamatan ng vaccination team sa kanilang sakripisyong maprotektahan ng mamamayan laban sa COVID-19. Sa balitang ito, Personal na iginawad ni Police Regional Director Police Brigadier General Ronald Oliver Lee ang Outstanding Service Medal at Certificate of Recognition sa itinuturing na hero dog na si Zeus. Si Zeus kasi ang isa sa mga tumulong upang mahanap ang dalawang residente na natabunan sa barangay Antamok, Itogon, Benguet noong nakarang buwan. Una nang binigyan ng parangal ng Civil Defense Cordillera si Zeus dahil sa kontribusyon nito sa search and rescue operation. Bago na-recruit si Zeus sa K9 unit ay naabuso at napabayaan ito ng kanyang dating amo. Pero nang ampunin ito ng bago nitong amo, nanumbalik ang kanyang sigla. Sumailalim si Zeus sa search and rescue training ng K9 unit ng PNP. Mahalaga ito sa mga pulis lalo na sa mga search and rescue operations kagaya ng pagguho ng lupa o kaya ay paghahanap ng mga kontrabando. May lahing Belgian Malamute si Zeus at sa ngayon ay naninilbihan siya sa Regional EOD and K9 Unit ng Police Regional Office, Cordillera. estudyante mula Abra na kaimbento ng wireless bulb. Alamin sa balitang ito. Gamit ang coil, step-up converter, voltmeter, flyback driver, flyback transformer, jar, nail, paper core, lumang laptop charger, glue gun, multi-tester at soldering iron, napailaw ng isang 17-year-old student mula Kabuluan, Bangged, Abra ang isang bumbilya. Naramid ko dati man ang amin, nakita ko lang iti Facebook, ay YouTube, no Facebook, adami mo lang nakita ki YouTube man ang puno Facebook, ang konginin into naran. Kapot kasdi man ang konginin into naran, in-scroll ko lang man ang nakita ko lang nagiging piyasa na sday. Ganan nagka-interest man ang mga rabi. Sabsaban lang pa yung manang ikigaw man lang gibumbilya. Agsilawon. Kwento ni Gentrix, pagkatapos gawin ang kanyang mga module, pumupunta siya sa junk shop para humingi ng ibang pyesa. Nililista niya ang mga ito hanggang sa makumpleto. Natuto din daw siya dahil sa kanyang tito na isang mekaniko sa ibang bansa. Tulad ay man tinalak dumawdawat ti pyesa ti TV ti pagpaspasin pan ti TV kasi manang nagigi naglumlumaan ni titok nga piyas-piyasa manang iso lang tinorornong ko lang manang nga pinagkikinabit manang
pagkatapos ng ilang subok sa ika-10 beses na niya napailaw ang bombilya. Paglilinaw niya, hindi sa kanya ang ideya, kundi kumuha siya ng inspirasyon mula rin sa isang imbensyon ni Nikola Tesla noong 1891. Ang ko nga sarili nga arami ang ko nga sarili nga panunot dito manang natulad ko lang ni Tesla natulad ko lang tapno ito nga minay manang ket awan nga ti sa bali pa lang nga nakarami testo iso nga iso ti napanunot ko nga kopyaran ko ni Tesla manang. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza. At ako naman po si Irish Kawili. Ito ang Morning Balita. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Arangkada Lunes! At ngayon, babawiin natin at arangkadahin na natin yan. Ang ating guest talakayan ngayon, Irish, ay bibigyan tayo ng isang advocacy to help our community ngayong pandemya, Irish. Ito yung pinaka-essential, isa sa mga pinaka-essential na talakayan ngayon. Ito yung isa sa mga activities na kailangan talaga natin, lalo sa mga trying times na na-experience natin. Yes, oo. At nakita natin yung fire, yung passion nila para makatulong dahil sa ganitong mga paraan. At kaya hindi na natin patatagalin pa. Let's welcome our isa sa mga members ng Baguio Sessions Lions Club at nag-organisa ng Bloodletting Drive 2021, si Ma'am Agnes Montoya. Good morning! Good morning! Ayun, napakaganda. Good morning, Ma'am Agnes. Fresh. Oo naman, oh. Good morning. Yes. Wow, it's my first time. Good morning. Ma'am Agnes, kamusta po ang ngayong pandemya? Kamusta po ang ating pagtulong sa ating bayan? At kwento naman natin yung ginawa nating bloodletting donation drive nung nakaraang linggo. Yes. Muli, magandang umaga po sa inyong lahat. Yung bloodletting natin is, yung theme is Donate Blood and Save Lives. Actually, 104 blood donors ang nakuha natin last September 4 and 5. Yes. Kaya maganda, malaking bagay para sa mga nangangailangan talaga ng dugo. Ngayong pandemic talaga. It really needs talaga. Yes. Ma'am Agnes, ganitong ginagawa ninyo, paano kayo nagsimula at nahikayat na gumawa ng grupo at proyekto na tulad nito? Anong motivation nyo at paano kayo nahikayat na gumawa? Kasi nakikita ko yung pangailangan talaga. And kami, member kami ng District 301C ng Lions Club. We call ang club namin is Baguio Session Lions Club. Actually, na-chapter lang kami last August 30. But we are doing this na last June 12 through Agnes and Friends. Itong ginagawa namin bloodletting. Nagkaroon din tayo ng bloodletting last June 12. Actually, naka-154 blood donors tayo last June 12. Alay sa Baguio yon. And this time naman, itong September 4 and 5, nag-create ulit tayo, nag-initiate ulit tayo na magkaroon tayo ulit ng ganito. Kasi marami talaga nangangailangan ng dugo, anak. Grabe. Masyado. Mahirap ang kwan ngayon. But we're doing this para sa mga tao. Ayun, Ma'am Agnes. Oo, nakita natin yung pinagkaibahan nung bloodletting nung wala pang pandemya at ngayong pandemya. Paano nyo hinarap at gaano ka-challenging yung pag-organisa ng bloodletting ngayong pandemya? Mahirap talaga kasi nga we maintain physical distancing. Kaya nga sumulat kami sa Philippine Navy and Marines Reserve to do the crowd control para lahat ay mamomonitor at
maging safe ang lahat. Through General Mayor Benji Magalong ito, in partnership talaga sa City Health sa Baguio City, kaya nagawa namin ito at saka sa mga ibang sponsors. Kaya we're happy naman. We're very happy talaga. Yes. Indeed. Salamat. Opo. It's a good number. Nakita natin, ayon sa sinabi nyo, daan-daan ang nagbigay ng kanilang donasyon na dugo para sa ating bayan. Irish, it's a great platform para makita natin bayanihan sa ganitong paraan. Tama? Yes, partner. Ma'am Agnes, buhay na buhay ang bayanihan sa isinagawa po ninyong bloodletting drive. Matanong lang po namin, paano po natin nakikayat yung mga mag-donate po ng kanilang dugo? Lang naman, through social media, tapos Friends of Agnes, sabi ko, mag-donate kayo ng dugo para makatulong kayo sa mga nangangailangan talaga. Sa dami ng Agnes and Friends, marami talaga ang sumuporta sa amin. And kayo na mga nandyan sa social media o sa mga media na tumulong talaga sa amin na manghikayat naman. So, nag-ano sila talaga. Alam mo, umulan ng hapon ha, grabe yun ha. Pero ganun pa man, nakapag-kan pa rin tayo, nakadami pa rin tayo. Yes, correct. Walang makakahinto para sa pagtulong po, kumbaga, di ba po, Ma'am Agnes? Yes. Ang lakas ng bagyo, ang lakas ng ulan, pero tumuloy pa rin. At ang mga tumulong talaga is nandyan. Very dedicated talaga sila. Very dedicated. And you know, our major sponsor is Fernando Chong. Yeah. Meron kami major sponsor ha, si Fernando Chong is Agnes and Friend yan. The most outstanding citizen of Baguio, Fernando Chong, kaya nagpapasalamat ako sa kanya kasi siya ang major sponsor namin talaga dito sa project na ito. Kasi we do, siyempre, papakain ka, hindi ba? Yung mga ganon, siyempre maraming mga bagay-bagay na dapat mong gawin para matuloy talaga ito at maging maganda. Yes. Yes, at Irish and Ma'am Agnes, nabanggit nga natin na walang oras ang pinipili ng pagtulong. Bumagyo man, umaraw man, at nandyan pa rin ang pagtutulungan, lalo na ngayong pandemya. Ma'am Agnes, nabanggit nga natin, nagsimula ang proyektong ito dahil sa Friends. Dahil sabi nyo nga, Agnes and Friends, di ba? Paano po nagsimula ito? Itong grupo ninyo na Agnes and Friends? Actually, itong Agnes and Friends, na-create lang ito this time of pandemic sa totoo lang. Wow. Kasi marami ang mga nangyari sa atin talaga, kahit bagyo, di ba? So we do a lot of things para makatulong sa mga talaga nangangailangan. And then, ito ang the best project na nagawa namin, itong bloodletting, alay sa Baguio. Nagsimula nga kami noong last June 12. Ito na naman. Every after 3 months ito, hopefully, na magtuloy-tuloy kasi marami nga talaga nangangailangan ng ito. Yes, Nakakatawa naman po, Ma'am Agnes. Ako, Ma'am Agnes at Papa P, ito yung mga friends na gugustuhin mo talaga maging friends, no? Yes, oo naman. Baka naman pwede kaming maging friends dyan, Ma'am Agnes. Oo. Yes. Lahat kayo friends of Agnes na pwedeng tumulong. Wow. At makakapag-create tayo, anak, makakagawa tayo talaga ng mga bagay, na mga, alam mo, mga imposible na nagiging posible. Yes. Dahil sa pagtutulungan. Yes, sabihin, community talaga. Parang pagkaisa para makatulong talaga sa mga nangangailangan. Wow. Alam mo, Nakakatuwa nakaka-touch po. yun, no? Yung may mga ganito tayo, Oo, mga partner. kaibigan. At Agnes alam and nyo, friends mga ko. ka-Rangers, Irish at Ma'am Agnes, bago pa nagkaroon ng as a friend or friendship capital of Baguio, nauna na si Ma'am Tama. Agnes dahil siya po ang Tama. kuha ng Agnes and Friends dahil sa kanyang mga kaibigan. Talagang Yes, umarangkada. partner, tawa ka dyan. Ano, Irish? Naku, parang aakit na ako sa Baguio as a friend na one of Agnes' friends. Oo naman. Yes, please, come up. And we do projects, di ba? And aside that, siyempre nga kami, we are, Baguio Session Lions Club.
District 301C headed by our District Governor Wesley Rosario. So ito, nag-initiate kami nito, and then some various organizations din na tumulong na mag-sponsor dito sa project na ito. Marami akong mga kaibigan talaga, hindi lang as Agnes and Friends din, kasi kung ano man yung aming organisasyon, kasama pa rin sila sa Agnes and Friends, hindi ba? So, ang DOH na tumulong sa amin, nagbigay ng mga vitamins. And then, headed by Dr. Emilita Pangilinan. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya sa mga ibinigay niyang mga medicines. And then, si Dr. Agalpo ng Health Center, ang laking bagay. Nagpadala siya ng mga medtech para ma-monitor talaga. And then, the process of bloodletting talaga is ibig sabihin, very successful. In partnership din ito, para sa Red Cross ito. Sa Red Cross, para sa mga humihingi ng dugo, makakatulong tayo. Partner din ang Baguio General Hospital kasi sila din doon sa Baguio General Hospital is nangangailangan din talaga sila ng dugo. So, ini-initiate namin ito para makatulong talaga. Yes, at Ma'am Agnes, nabanggit nyo yung Lions Club Organization. Yes. Ano ang importansya na magkaroon ng mga ganitong organisasyon, lalo na ngayong pandemya? Dahil simula pa, bago pa nagkaroon ng pandemya, marami ng organisasyon. At ngayon nakita natin yung kakayahan ng ganitong grupong kapitbisig. Ano po yung importansya nito? Ay, napakalaki kasi nagkakaroon ng pagkakaisa, tulungan ang ginagawa ng Lions Club. Tulungan talaga. So, hindi lang Baguio Session Lions Club, it's a Lions Club International kasi. So, may mga nag-sponsor kami from Manila, Pasig Bayanihan Lions Club, ganon. Sila nagbigay ng mga tsinelas para maibigay doon as token para doon sa mga blood donors. Nagbigay. Si Mayor nagbigay ng face mask para dinistribute ng mga Philippine Navy and Marines Reserve. Sila ang nag-distribute doon sa Malcolm Square. Kaya ang laking bagay na nagtutulungan talaga ang tao. Kung ano yung pwede mo maibigay, salamat ng marami talaga sa mga tumutulong. Kahit man maliit na bagay na po pwede nyo ibigay, it means a lot para dito sa mga nangangailangan. Di ba? Yes. Natutuwa sila talaga. Yeah. Diba? Natutuwa sila na meron sila kahit papano na kami, nakakapag-contribute kami sa kanila ng mga ganitong activity at alam ko, ang laking bagay nito. Malaki ang impact nito para sa mga nangangailangan ng dugo talaga. That is the very, very essential needs ngayon. Kasi nagsasabay ang pandemic, nagsasabay ang dengue. So, Lord God, maraming pan. Kaya, we pray then, Lord God, na ito ay matapos na itong pandemic na ito. It's very hard talaga. Very hard. Mama Agnes, ayan, nabanggit nga natin ang pagtulong. Ano naman ang importansya ng ganito para ma-inspire natin yung mga kapwa nating kababayan na tumulong para sa ating bayan naman? Paano ang ginagawa nating inspiration sa kanila? Paano sila ma-inspire? I talk to them lang naman. Sabi ko, please lang, tulungan nyo kami. Yung presence, hindi naman kailangan ang material na bagay, kung ano yung po pwede nyo ibigay, pwede nyo maitulong, ay maraming salamat na yon. Halimbawa, ng si Nancy Alabanza, ng water refilling. So sabi ko sa kanya, Rotarian siya ha, and we are Lions. Pero sabi ko sa kanya, friend, regardless of the organization na ito, pwede ka bang tumulong para sa bloodletting natin? Yes, friend, sabi niya. So, siya naglagay ngayon ng mga tubig doon. Mineral water, coffee. And then, meron yung nagbigay din ng para sa pagkain. Sabi ko nga sa iyo, may nag-sponsor sa amin yan para sa pagkain. Kasi lahat ng pupunta doon, lahat ng serve, pinapakain mo, hindi ba? So, that is hunger then. So, sa pagkikipag-usap ko lang sa kanila,
in partnership with din pala kay Dr. Eve Dayot, kasi siya yung partner ko talaga dito para ma-initiate ito o magawa itong activity na ito, ay nagagawa lahat. Nagagawa lahat. Maliit na bagay na ibinibigay nila, which ang dami ang nakikinabang. Yes. Di ba? Oo. Sa pananalita lang ba? Encouragement lang, tumulong sila. Tumutulong sila. Yes. Ayun. Ma'am That's true, Agnes, partner. And I am Ma'am Agnes, very diba, na blessed at grateful sa mga ginagawa ninyo. Tulad ninyo na kahit wala sa trono ng pamamahala or nasa gobyerno or nasa kakapangyarihan, ay tumutulong pa rin kayo at nabibigyan nyo ang parte. Ano po ang stand nyo para sa ating mga natutulog at kailangan ng gumising na nasa trono ng pamamahala? Nako, Diyos ko, Lord. Sana tumulong sila. Sana tumulong sila na para ma-overcome natin itong mga pangyayari, itong nangyayari sa atin ngayon. Ma-overcome. Tumulong sana sila na hindi lang yung, no, in politics, marami na ngayon ang nandyan na labanan ng politics. Pero sana naman, ang unahin nila ito nangangailangan talaga. Ito nangangailangan. Me, as my experience, 2 of my siblings died. Di ba? My siblings. Ma'am Agnes. Yes. Ayun, na medyo nawala si Ma'am Yes, Agnes at nakita natin yung passion at 2 fire of my niya. siblings died Yes, Ma'am dahil sa Agnes. pandemic na ito. Ma'am Agnes, once again. Yes. ma'am. Ma'am, yung stand natin, medyo naputol po tayo kanina. Ma'am Agnes? Iyon, at nakita natin talaga, Irish, yung fire at yung passion niya, nabanggit niya na sana tumulong din at magising ang ating mga nasa trono ng pamamahala or politiko para ngayong pandemya. Natulad nila, Ma'am Agnes, na kahit wala sa trono ng pamamahala, ay nabibigyan nila ng kakayahan at tumulong sa bayan. At I hope sa Naku, mga tama ka nanonood ay mabigyan kayo ng linaw at liyab naman. Tama, Irish? Yes, patunay yung mga ginagawa ng Agnes and Friends at iba't ibang organization na hindi mo kailangan ng posisyon para makatulong. Meron at meron kang magagawa at maibibigay sa inyong community, sa ating community para makatulong. Hindi natin kailangan ng napakalaking power para makapagbigay. Kasi aanhin natin ang malaking power, ang napakalaking sakop, kung yung sincere na puso wala, hindi ba? Tapos dito papasok yung sincere communication. Basta makita, sabihin mo, ihayag mo yung mabuting intensyon na gagawin ng proyekto mo at ng inyong organization na kung maraming tao ang handang tumulong at gustong tumulong. Because sino ba naman na hindi ang aayaw sa feeling na makakatulong ka, di ba? Yun yung the best feeling in the world na kahit walang-wala ka, na kahit wala kang material na bagay, malaking pera, hindi ka man mayaman, alam mo na in little ways na pwede kang makatulong. Alam mo, ito yun yung mga bagay na mas malaki kumbaga. Kasi yung taong walang-wala, siya pa yung nagbibigay. Yun yung mga bagay na mas malaki kumbaga ang value because handa silang tumulong ng kahit wala silang responsibility kumbaga na kinaharap. So para sa mga government officials natin na masasabi natin nagbibingi-bingihan at nagbubulag-bulagan pa rin ako. Hanggang kailan po kayo magbubulag-bulagan sa kailangan ng ating mga residente, hindi ba? Tama. Tama yun, Irish, dahil kapag naimulat mo na ang iyong mata sa realidad at totoong kulay at nagbabalat kayong community at mga leader natin, ay ang hirap ng ipikit at magbulag-bulagan nga ikangan nila. At kailangan na din nating bumangon at tumindig. At nalalapit na eleksyon, Irish, at kailangan din nating ipagpatuloy na sa ating paninindigan at commitment to help at to change the system. Tama, Irish? Yes, tama. At magagawa lamang po natin yan kung tayo po ay magpaparehistro at boboto ng tama. So wag po nating maliitin yung isang boto na maibibigay natin because that would change the future of our country and our nation, di ba?
At talagang aarangkada. Iarangkada na natin yan, mga ka-Rangers, mga kabataan. Ito na yung pagkakataon natin para mabago natin yung ikot na patuloy na nagpapaikot sa atin. At lagi kong sinasabi na hindi lahat ng nasa itaas ay dapat tingalain. Kailangan din nating tingnan kung sino talaga dapat yung tinitingala natin. Kasi bandang huli, hindi natin alam kung yung pinangako niyang pagbabago ay iba pala sa pagbabago na gusto natin. Diba? Tama ka dyan, partner. Meron kasi mga mapanlin lang na ginagamit lamang yung Oo kahinaan ng mga tao. Di ba? Naku, Diyos ko. Hanggang kailan po natin lulukohin ang mga taong umaasa ng pagbabago? Hindi ba? Yes, oo naman. At ito na kapangyarihan ng kabataan na Irish. At kanina nga nakita natin yung mga ginawa ng ating barangayan. Simula sa balita natin, nakita natin sa Barangay Pantal, Manawag, Pangasinan, yung kakayahan ng kabataan na gumawa ng kanilang mga pantries, mga pagtulong, pagbigay ng biyaya sa mga barangay. Doon pa lang kahit wala ka sa posisyon, kaya mong gumawa ng paraan para makatulong sa bayan. At ngayon nga. Yes, partner. Yes. Bukod dyan na tumulong, nabanggit na natin yung pagtulong doon sa may Manawag, hindi ba? Sa may Pantal, Manawag. Bukod dyan, ang alam ko is, tumutulong din yung taong yon para ma-highlight yung mga local products ng kanilang lugar. So, tinutulungan niya yung mga local manufacturers, yung mga gumagawa ng mga pasot. Yun yung mga ina-advertise niya sa social media para matulungan sila. So, hindi lang talaga through power, position, ang dahilan natin or yung parang chance natin para tumulong. Marami po tayong chance para tumulong. Lalo't ngayon, meron po tayong effective platform kung saan pwedeng gawin ito. Gawin po natin ng tama. Yes, so at ayun nga sinabi nga natin last time, gawin nating servant leadership, tama? Kailangan nating bumaba para mapakinggan natin yung boses ng ating community, yung pangangailangan talaga nila, hindi yung dahil nalalapit ng eleksyon, ika nga nila, doon ka lang gagalaw, doon ka lang magpapakitang gilas, doon ka lang magbabakbak ng daan. Oo, di ba? Diyan nga, kaugnay nga ng servant leadership, dapat, in the first place, dapat hindi siya umaakyat dapat palagi siyang nasa baba, kasama ng kanyang mga community, hindi ba? Because that would change a lot of improvement sa buhay ng mga tao. Only if kasama mo siya at makikita mo yung ginagawa niya talaga at yung pangangailangan nila at handa ka na without personal agenda, di ba? Yung totoong pagtulong, yung compassionate heart na naghahari sa puso ng bawat isa. Oo naman. Gusto ko yung sinabi mong compassionate, tas yung may puso talaga na pagbibigay sa ating bayan. Dahil yun yung gutom na gutom tayong makuha. Dahil for the past, yung years na talagang nagsimula yung pandemya, dun tayo nagkaroon ng gutom sa pag-asa at sana ngayon mabigyan tayo ng kakayahan or liwanag para makuha natin yung liyab na yon. At Irish, isa na dito yung kanina nabanggit natin, nakaka-proud din yung ginawa nila Ma'am Agnes, no? Na donation drive na kung saan na malaking tulong ito sa ating bayan at hindi lang pandemya kasi yung hinaharap natin. Marami pang mga illnesses na pwedeng makatulong sa mga blood donation drive tulad ng mga nasa dengue or at iba pang nangangailangan ng dugo. Tama ka dyan, partner. Nako, hindi lamang COVID-19 ang kalaban natin ngayon because even before COVID-19, marami na tayong kinaharap na krisis at mga sakit, hindi ba? Nadagdagan pa nitong COVID-19. So, dapat hindi po mawaglit sa ating isipan yung mga kasong ganito. At syempre, makikita mo, magpapasalamat ka talaga sa mga taong tumutulong. Kita mo naman, base pa lamang sa mga sinabi ni Ma'am Agnes, hindi ba? Na hindi lang isang tao ang nasa likod ng programang ito at ng proyektong ito. Napakaraming taong involved, napakaraming organization involved, at kitang-kita na naghahari ang bayanihan sa kanilang lahat, hindi ba? So, makikita mo na itong mga taong ito, wala man sila sa posisyon, at makikita mo rin na yung iba nasa posisyon, kita mo yung pagtutulungan na walang division, walang wall na naghahati sa dalawang ito, bagkus meron itong tali na nagbibigkis sa kanilang dalawa upang
matulungan yung mga nangangailangan. And syempre, di ba, kung wala kang maitutulong financially, okay lang yan. Hindi sukatan ang pera sa pagtulong. Malaking bahagi nito ay ang compassionate heart na maghari sa iyo at ibigay kung ano meron ka. Kung meron kang dugo at healthy ka, why not? Hindi ba? Yes, Oo naman, indeed. At alam din natin na talagang yung bayanihan ngayong pandemya ay nag-uumapaw. At ito na, arangkada din ang ating mga viewers dyan at hindi pa rin bumibitaw at patuloy sa ating suporta. Nandyan ang ating si Daryl Kelly. Ayan, long waiting. Thank you. At shout out daw from our one of our segment host na si Dr. Jose Ursua ng segment na itanong kay Doc Jose. Hello po sa inyo. Every Tuesday po yan mga ka-Rangers. No, doon po kayo. At talagang marami po tayong matututunan dyan kay Dr. Jose. At ito, Bat Kasim Khalid, good morning. And Carlo Digo, wow, from Indang, Cavite. At ito, batiin mo naman ang mga media interns, Irish.